Overpowered. Overpowered. Naroon ngayon. Offensive. Ay, palata. Yun. Kasi uno na ako. Ako yung una nakauno. Guys, pildiw na ako di kanot. Oy, hindi po. Sabi na, yawan. Yung itsa, yung saw. Eh. Uy. Joy. Hindi ka kayo mula ka eh. Naroon, prepare na yung kwarta. Wala. Ano ba yan? Oh. Hihira naman siya. Ano kayo hapon naman. Hapon na. Patro. Uy. Hey. Ay. Hey. Good. 5-4. 5 ka. Eh. Vale, 5. Lamang ko.
Yun. 6'9". Uy. Ay, awon. Isip ka eh. Uy, awon. Hoy! Ito! Lumula na yung rebound! Ikasan! 8'9". Kabal. Kabal guys. 9, 11. Uy, awon. Hey. Yo. Oh. Ililipin. Uy. Guys, split or 1 to 3? 1 to 3, 1 to 3. Ah, wala. Nagsalik na ganyan mo mga bigas. Ay, siguro hindi ako yung bubuwang ka. Yo. Yo. Takil po guys, takil po. Ah. Sebulan. Sebulan. Ako. Uy. Ikaw nga. 0, guys. Hoy. Wala na rin dos ako. Yawa ka nagsasabi ko kayo sa dito mo. Hindi ko nagsalig na kasi mong minas. Kapal na. Baway sa ta.